Carbao ni Victorino sa turno kang Panyutan. Carbao kang manugbangag na si Joel Sinisya kang Dagumbayan. Pasugla. Abante, Pagapanyutan. Agusya. Agusya rapit sa stage na nagpasunod. Carbao ni Joel Sinisya kang Dagumbayan. Ang ito sa Pagapanyutan. Di pa yung mga pag-imat at yung mga hanggang Carbao ni Victorino kang Panyutan. Pagtunari siya ang bukay, ang patakpan. Bukay, pagtunari siya. Kambuwa, hakot rin ng lupa. Kambuwa, numero 1. Totoo kalitan, soona na sutaka. Pagkaka. Ay, tidak. Ay, iya kita putih, kena. Itu masalah. Kalau penanduk lagi. Jadi saya kontra pada orang bukan. Nah, kalau itu siwa. Angka Carbao Latino 430. Nah, bukai. Sudah yang tangga sudah yang tangga kalau kesalur, bukai kita. Sayara Trulura Palawan Tay ang nalitabakar nga bangga kang bukay paniwag masunod sa istorya ng karantas kay Sumakin sa tuwing 2025 may bukay na Carbao na naglaog sa pasunod. Pagula na Sambuwa, Carbao ni Ramon Mahana, ang Couple Group, sa Carbao ni Denver Nones ng Burdugan. At Carbao ni Ramon Mahana versus Carbao ni Denver Nones. Ang tulad, Pasigla, Carbao ni Ramon Mahana, at Carbao ni Denver Nones. Kubay unit, si Ramon Mahana, Burdugan si Denver Nones. Kasunod, Carbao kan Kubay unit. Asal Ramon Mahana. Sir, may disenyo sunod. Abi ko sa hindi ilang kita. Naamoy mo ang lakas. Ang lakas. Medyo ano sakit? Ano na paniwawan mo? Ang sasunod na dyan, Carbao Kubay unit ni Ramon Mahana. Pasigla, Carbao ni Denver Nones ng Burdugan. Pasigla rin, Carbao ni Denver Nones ng Burdugan. Nakasunod rin, ang tama sa Burdugan. Agoy. Okay, ang pagkasunod, Carbao ni Denver Nones ng Burdugan. Ang Regyan ng Burdugan. Hindi siguro pesawat kakulor ano to? Papas nagtagtong nila sila kabansi papas to sila sa pernah si papas sunod ura magsira isa ulo sa bulog hindi na sila makulog dapat ang ulo na sulay dapat ulo na ito
Nah, sunod Karbang Gilbert Mary Pantanagan versus Alan Sarat ng Gaway-Gaway. Nagpapasunod Karbang ni Gilbert Mary ng Pantanagan. Okay, Karbang ni Gilbert Mary ng Pantanagan. Nagpapasunod bro. Ang Carabao kang sityo Gaway-Gaway. Ay nato, puti ang isinyo. Subang pula, natawag takot sa ulo masungay. Okay, ang nagpapakita, bigyan sa wala yun. Karbang ni Alan Sarat ng Gaway-Gaway. Kung nagpapestorms ka nga, Karbang ni Gilbert Mary ng Pantanagan. Oh, kita nyo panilang ka mga apisyonado. Rocker yan ang mga hangkilan na mga manupang ka dito sa Salakin. Okay, bangkag ni Gilbert Mary, magbangkag ni Alan Sarat, Sampera! Sampera! Ay, dito na iaayos dahil may pula. Ay, nausyo na yung pula. Naman ko, karbaw ka may pula, no? Puro sa kapagkaroon, tataglan siya. Nasakti ka sa ka. Tataglan sa kapagkaroon. Ang talang lahit. Okay, yan pagsapa. Puro. Yan puro ng tanggal. Kaya kami kayo. Patay. Nakaya. Ano ba? Simpagan. Sino na dahil ang Gilbert Mary. Tulang sa ranggat. Ang napapasunod, Garbet ang Tagalipapan ni Rocky Sutulino. Okay, sunod man ang Carabao ni Pael Diego kang Inawangan Purok 5. Okay, ang napapasunod po siya sa tugtang stage. Carabao ni Pael Diego Inawangan. Ang dito sa iba ngayon, Carabao ni Rocky Sutulino Tagalipapan. Okay, sino ay han na surot ang manibabaw? Yata na siguro lang, para paya surot ka na. Mayroon ka magkakatanda. Yan ka magkakatanda. Yan pakangkat ka na mga... Yan ka magkakatanda at darawa ka mga... Naarap. Ang Carabao nagkakilo 500 kiss. Sino ay lalaman ito? Arana. Pag umangat ang ulo, sigurado talo. Ano ang kasingawa? Inawangan. Nagsalurang dagat ng Inawangan ni Panginoon. Pasugla, Carabao ni John Socorro ng Tiglawa, Carabao ni Christopher Sotera ang Nagsagan. Ang nakapasunod sa Baybang ngayon. Carabao ni John Satorno, kang Barangay Tiglawa. Okay, Carabao ni John Satorno, kang Barangay Tiglawa. Kabangkang ngayon, Carabao ni John Socorro. Patuloy niya sa tengah Carabao nyo. Ang gas kilit sa wala, Carabao ni Ay, alang-alang din sa Christopher Tiglawa. Sotera. Sino ay hanang mag-ibabaw? Tiglawa o kung Nagsagan. Tatakbuhan, tatakbo. Ayan. Tatakbo. Inyong to singgutang ilos na talaga. Naku, anyway.
Ayan, sino ay Han? Ang sino ang maibabaw? Nga, ako'y. Sino ay Han ang maibabaw? Dali, bato. Sinusunod ang maisog. Bato, pag-ilawa. Sinusunod ang maisog. Malapit na yan. Ay, nakapula mo. O kami mo na ng tama? Seryoso sa kami ng tao ng kinagahit. Laban-laban. Sino ang maibabaw? Tiglaw ang Han? Pupunlan sa dan. Ayun mo, masipit ka dyan kalat. Lagi mas karbaho na bro, putik kalat sa pupunlan. Sino ang nanalo? Ang nanalo ay ang nagsadan. Ang nagpasilid sa kilid. Arbaura ni Ignacio Subiliha kang Ikul. Okay, bukasan ang ganahan para pagsunod sa karta ni Denmark Mohana. Ang nagtambula, juga yun sa wala, Ikul. Sama nga yung tinggal ka na. Wala ito sentrum, ubos sa mga pagpasunod. Oh, sana. Oh, may sako, matahot pa. Matahot. Timpa. Ano ka na ba panalan? May orilitan naman. Ano si ay? Nah, nah, hujan turun ke bawah karpet. Ya, jangan lupa. Nah, bagi lo akan tahu pak, terlalu bete. Nah, jadi di semua karpet semakin. Dua, tanggal dua, puluh. Isyanan pagangkilan at pag-agilan rakyat pemahaman ng bawal pagkipensa para kita naman iburi rakyat ang arbal siguro yung mamayat na bola betul ayo na, depensa. Oh, apa depensa? Oh, tulog na. Nah, depensa lah. Nah, apa kan? Tapi ayah, kamu yang mana tahu? Hangkilan ng makarbal kamisanan ang uman ang urupanggan ni Jose Mario Ignacio Silvia at Iburi sa Denmark Sirkula ang Boma. Sino ang magwawagi na titikta ang pipala ng kanto sa titik? Nari sila kapit. Isyanan ka dalawang ako. Handa kami ko rin sa pinaganda sa hukot dito. Ako ginangandak ng puso. Ako din ang puso nila. Ako sa kabangtoso ng pasunay sa sanwakil. Rakyat ang mga sarpaw na abilitanan. Asahan mo. Ito. What happened? What happened? Akala mo ha. Magpahinga ka tayo. Lima siguro na pahinga. Bakbaka na naman.
nasa dulo kita nakapit na naman sa tuloy sa mga. Depensa lagi, depensa. Dan Tanandra bersama dengan Amara Sarituan. Isulit sa sako ang marmaw. Sana all. Grabe. Wala na kabarbaran ito sila sa iting bakal. Grabe. Ayos yung tested na mga kargal. Ang malubak na tested man ang husay. Action lang, action! Iyo yan! Sabay! Yan! Kita na! Action lang, action! Yan! Sabay! Yan! Sabay! Yan! Depensa sekali. Kalau sekali depensa. Wah, ini sudah ada waktu kita kalau diberi Napola. Depensa. Ya. Ayos. Baik sana. Ya. Oh ya. Aku dari. Depensa seputar kita. Terang aku dari. Ano saya ako, makalik lang sir. No touching. Bawal. Ito eh. Bawal, no touching ang handle. No touching handle. Handle, tumatapit na kabaw. Na, kanina, asos ka ba? Dito ang ito. Mausay na rin. Defense. Woo! Grabe ang tawagan ko. No touching handles. Na natawagan niyo kung yung isa na nagawa na hatilan niya talaga. Injury, dosis forma. No touching handles. Na depensa. Na dito pa. Sama tahu. Oke. Kalau untuk apa? Mengaman untuk apa? Oke. Ada pengacara. Ada barang. Bola. Apa dulu? Kalau ni Ramon Yana, ang kapatulog sa kailan ngayon, ang kapatulog mo. Carlos Isidora, Kizunto, Bangkutto, Sarado, Carlos Aquino, walang kulang, tayo ay pagkulo ng mga kalabaw. Ang mga patulog ko lang, ang Gargaw ni Sir Mario Sergia Kang Montinoda. Sekarang kita berdoa. Magpapatuloy, Gargaw ni Jose Mario Sergia Wassalamualaikum. Iman. Magpapatuloy kasi Ramon Juana kang Kubaw ni Mahaba pantunan. nagsik si mga tanungan ni Gargaw. Apa tu? Pakai terlebar, pakai. Salah tu. Kaya apa? May laban.
nagpamahal na tangi kang Juan Tinola ni Jose Mario Sardia. Okay, ang nakasunod po sa baybay ngayon, ano ni Bobo Sugante, Laos ng Mandarina. Dua kapatiran dia. Berbalik. Kapatiran dia. Balabat tengah. Oh, lantar kamu. Aku dapat dibuka. Juga di luar. Awal Bobo Santinana. Foto cinta kilos. Nah, baybay ni Bobo Sugante sa baybay ngayon. Mga bantok siya. Bantu dia. Kita dia. Oh. Ya, berita. Ini besar, besar. Kapan? Bantu dia. Baru itu, May bagok na. Dapat bisa tahu, Kaya dia. Aku dapat keluar kamu itu karena dia ambil gitu. Kaya dia. Oh, kalau surat tanah. Ayat tuh bayar. Kita tuh, nah. Oh, bayarnya terbau. Nah. Sino ayam bakwa lagi. Wah, dia tahu. Puro jalan yang dia tu, ada kita ni itu terutama itu. Sino ang bakwa lagi. Puro jalan tu ada. Kita itu, utama lagi. Amarnya, kalau nasi kalau kau. Oh, matagal pa yan, sabi ko sa inyo. Matagal pa yan. Pareha sa persa, pareha sa diskarte. Sino? Oh, sino? Sino kaya? Sino kaya? Yan, grabe. Yung anak. Sino kaya? Bakit tanulog na o pera? Ang sakit ka na lang. Ang namin ito na ang kilan ng mga manumbanggat at veterano ng mga Carabao ang kasangkuwa sa tulang. Ang namin ito hinaan ang preparasyon ng isyanan na kainatara ng Guatutri na ang galing. Darwa kara? Patuloy na. Oh, Carlos kawan. galing. Defense. Kay sino bangga? Ay sino ang magwawagi? Sino banggat ang Kanya-kanya. Ako ang nadiskarte. Ayaw taawat. Oh, kumantang sila. Oh. Sino. Galing mo ang kalabaw. Tanggal pa rin mo. Sino ang tibay ulo? May nagtawag po sila. Grabe. May nagtawag po sila sa Katurutundo. Sino ang nagtagat? Grabe Randor. Ginahigpit mo. Oh, kaya. Puro yung mga hangkilan. Perwakilan. Grabe ang pagpiparar. Grabe ang iresisyon talaga.
Oh, magaling na sino kaya? Oh, sino? Ay, pas na. Sino ang tuloy? Oh, tuloy pa rin? Tuloy pa rin? Laban. Oh, tuloy pa rin? Ay, akala nyo ha? Sabi sa akin, nalapan ako. Balik na masuka, tuba. Bawal pag ikaw tawas dito. Sabi, buhay ka. Okay. Pinapalik ka na karoon. Round 3. Ipapala ng isang pasamay sa samakul. Wala nang round 4. Round 3 lang. Ang nakuha kay sino? Gideon. Winner ang Gideon. Puti, liwat. Ano anak ko nag-iisa? Idol ko, idol. Tawat ako sa white. Yan. White versus black. Dalawa na ang puti dito sa Samakin. Tama sila. Hindi ko batin ninyo. Ano? Kaibaw! Alos! Mahabi naman kaibaw kami. Patay pa! Na... Isi balaulan mo kaibaw kita. Betul. Heads up na kayo. Akala nyo puti. Yan. Grabe ang nagising nyo ba? Kaibakan. Kita mo galuhot. Galuhot pa. Mananalangin. Idol! Yes, idol! Kaibaw sa idol. Dapat idol. Para kayo sa bukay tara. Dapat puti ko lang. Idol, bata. Bukay. Kaibaw, si idol. Anak itu bata. Duduk ke tempat kemudian Surabaya. Ano ba binihay mo? Nagwa bukay? Idol. Kaimaw. Nagaluhod lang. Nagaluhod ba? Nagaluhod. Grabe si Kaimaw. Parwar na bukay. Idol. Arah para idol. Grabe pa ito ko ano. Lihat nyo ako. Buwan na ako sa sulo. Lagi ka natakot sa sulo. Okay. Buta mo sa babang kita. Sabi mo, babang kita. Hindi ka ba? Galing.
Pertama sa tabuk-tabuk ya, baboy di mata. Tunggu kaya, jadi kita tahu di mana perahu bukannya apa. Tidak tahu. Nah, keimbau, ketamani, sapat dayon, napir samo. Oh, apa? Ibig sabihin, kaimbang Malaysia. Ay, parang tama tayo, kaimbang tayo. Kaimbang, tama.